Oh. Langit na mga ka-idol. Biyahe mi ka mga ka-idol, paingon mi bayawan mga ka-idol kay sana pong misay dito mga ka-idol. Nami trabahoon ka mga ka-idol. Balik na po dito. Kaya diyan ang binabitri sa Cafe Alicia mga ka-idol, sa Pamplona mga ka-idol. Ya, kahit makita mga ka-idol kay gayabon. Ya, sama po niya mga ka-idol, driver po na ako mga ka-idol, balik ka haras mga ka-idol. Oh, yung padagan mga ka-idol, gayabon mga ka-idol. Oh. Nah, mga ka-idol. Hapit na yung abot sa Cafe Alicia. Agyan na mo na mga ka-idol eh. Hindi ka may dumagiti mga ka-idol. Tanhay minagi. Pamplona. Tapos tulog na para sa Catalina mga ka-idol. Haras kayong driver mga ka-idol. Pusog sa dagan mga ka-idol. Survey. No, marang dinamis langit mga ka-idol. Marang helicopter. O aeroplano mga ka-idol. No, tumang sakinan marang aeroplano na sa langit. Oh, kita nyo mga ka-idol. Oh. Hindi kayo makita ng karsada mga ka-idol. Kana hapit na dyan mga ka-idol. Hapit na sa Cafe Alicia pero di ko sure mga ka-idol na makita pa dyan ang Cafe Alicia mga ka-idol kay saon nga gafag magudrin mga ka-idol sa Bisaya na mga ka-idol, yabong kayo mga ka-idol. O din na mga ka-idol. Cafe Alicia mga ka-idol. Kaya makita mga idol kay yapon kayo mga ka-idol. Pwedeng yapon na eh. Yagyan ramong Cafe Alicia mga ka-idol kay sa una mo kung trabaho mga ka-idol. Nang sa sunod na mga ka-idol, suruyo na to na mga ka-idol. Now, kumunting kape din mga ka-idol. Pwede mabusang kape. So, mag-date mo na sila mga ka-idol. Mato na sila kape ni siya mga ka-idol. Dagan mga ka-idol. Oh. Langit na mga ka-idol. Kita nila no. Diyan na dyan may bayawan mga ka-idol. Sa wakas na abot na dyan. Doon mga ka-idol. Oh, nanay stoplight ang bayawan mga ka-idol. Nindot na kayo mga ka-idol. Nanay sila stoplight. Oh, bayawan. Bayawan mga ka-idol. Diri sa Negros Oriental mga ka-idol, ang bayawan mo ay naay unang stoplight. Naulahin ang Dumaguete mga ka-idol. Kung ito ang mga video mga ka-idol, tinatapos ang atong video.
Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-comment, pag-share, at pag-like mga kaidol. O pag-click na lang mga kaidol sa notification bell mga kaidol. I-click ang all mga kaidol para updated ka sa akong video mga kaidol. Bye bye and God bless. Your friends all say it's fine, but